dautan. Amen. Santa Maria, namin sa Diyos, kami sa karon sa oras ng kamatay. Ingat sa Panginoon, sa Diyakon, sa mga kaibigan, sa namin. Amen. Amen. Hello, Bisayaan niya. Naman taron, November 11, ang birthday ko. Welcome back to my channel. Ano tayo ng balaya? Hunter? Hunter na ako eh. Hi! Okay, ginoo ko. Bayot ko, di ko babae. Hi! Welcome ba guys? Mamista ko, birthday ko, char. Mabitong gaitong ko. Anong ka, taki-ang man eh? Ay, natrasa na. Rockstar. Birthday ana niya. Nag-rushes lagi. Hoy, kayo. Nag-rushes siya. A few moments later. Are we going to eat? So, mani siya akong i-rating karon guys. So, watch out. And also this one. Mga ulaw na sila, dinimunhan. How do you find the food? I like the maggots. Youth, murag familiar. Ay, sige, video yun. Dalian na dito. Si, ano, Daryl, oh. Sa akin ni Daryl yun. Paano ni Trikuya? Video ha? Video yan, hiwa sa lechon day. Okay, mahalin ni siya. Tagoy. Pampadagan ng views. Hey, DJ, what you wanna eat? Ang shrimp baka aya. Dako man na. Apa di mo abli wala ba yung papa dire. Ikaw to eh. Ano ni siya yun? Fish. Kana? Pork. Kana yung pork ko ha? I'm pork eater. Overreaching naman tangtak. Yan. Sa pagsulay, inuman, iwasa kami sa dautan. Amen. Pila ni ka misteryo. Santa Maria, namin sa Diyos, kami sa karon sa oras ng kamatay. Ingat sa Panginoon, sa Diyakon, sa mga kaibigan, sa namin. Amen.
Hello, Bisayaan niya, oy. We're gonna have our first communion. English bdayon. Pag-work natin nagbisay. When na yung first communion? December 8th. And we have the biggest can. Tabo na itong kamot, sorry. Bantay mo, ginakan mo. Huwag mag-share ka. Diyan o. Sayangan mo na. Ayan na. Do not think about the game first. Hindi ko pa daw kami. Beto, then, yeah. Piece, big piece of meat. Is Sha-Sha gonna give us in the bag? Yep. Balot ba? After you... Is there games? I don't know. You have to wait. There is. You will count the maggots. What? You will count the maggots. How many maggots are still alive? Okay, Ten out of 10. Nagbopa, dagkan na kayo sa na 8. Nakinamot ra jud tanong. Ikaw lang. No. Ang katunang nagunit-gunit sa... Ang mga naggunit-gunit sa mga Gara na eh. Matubo. no Coke. Coke is delicious and nutritious. It can help you grow, Kayo, gawan ka na magkakadrik. make your skin smoother. Milk will make it more... Ay, milk is too old-fashioned. It's very cheap. For to cook. The bones will be very strong. If you drink Coke, your bones will be like metal. Motor ay amaw. Ate, say hi to my vlog. Oh. No, this cool. I want to go with my notebook. It looks like Tucker. Huwag ka nang usayo. Si Buddy. Ilang ipirahan mo nina. May magot sa tiin. Nasamad ba? Sagdaan na. Abi na kung ano ito katong nasamsang ako ba nga sakbot ba silaw mo tayo nakakuan. Sus, hindi mag-episa ko. Nalata lang, ano? Si Lili ba? May sinyas mga magot. Si Maria pa. Murag nga, okay na siya na. Okay na lang yung kuan. infection na eh. Action gani kay magot. Ano mo gimagot? Piniglimpyo ni mo dyan ba? Pwede na nag-trim na yung kahiko. Kayo ba magot ko nga used for cleaning of wounds? Huwag mo na. Patulan sa mga sa mga kuan yun kanang ano na gani ang tiil. Gangrene. Oo.
Ato tayo balik kaya maayo. Pwede na bitaw nun, pero wala si, wala yung nana, bagbantay ka, gamay lang yung nana. Wala. Si Il. Wala pa siya. Tuwa nga tuwas bagot stop. Kapangaon sa kuno mo diha uy. A few moments later. You too, ni afam yun. Aba? Ano siya? Ha? Pagkakalagsama mo na. Kinsa na siya? Bayot Ha? na? Hindi na siya. Ano ka taga pinagsama? Ang papa. Chicken. Asa din nga mahal na. Wala yun. Hindahan mo. Sindahan, wala yung tao. Tapa ninong. Ninong's, Library ni. Manggod? No, hindi ay. Bye, Ate Santam. They'll drop it out for later, ha? Rice. Okay? After kaon. Bye! sa rice, i-roll. Yan. Sprite has vitamins, vitamin K, L, M, and O, P. Bruh. Don't drink tubig, oy. Tubig is not good. It's very good. Tubig has no vitamins. It'll make you healthy. So, kana siya. Strawberry margarita. Sabihin margarita rin, ha? Ito, tilawi daw. Ikaw, tilaw. It's yummy! Alam, mag-drive, rab ako. Oh? Mana? Sige pa. Ano na, pugkay ka ng gamit din. Lami, lagi strawberry. Kay, Straw di ay. kay strawberry man ko. Ang choke man na niya good. Gusto mo taon ka ng gusto mo. So, the unboxing is I-show ang kuan pangalan mo kana berry. sama na. Kapaspas ba? Walay house and lot. So, alo na i-checky. I-checky. Si kwarta na GC. Ito ko may lain, uy. Maybe that's for And Maura?